Mabuhay kapamilya! Narito ang mga balita mula po sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kinatuwa ng mga Pinoy sa gitnang silangan ang pasya ng Inter-Agency Task Force o IATF na alisin na ang mandatory facility-based quarantine para sa lahat ng mga fully vaccinated na biyahero. Nagpapatrol, Maxi Santiago. Isa si Marisa Unilisen sa mga natuwa sa inilabas na desisyon ng Inter-Agency Task Force o IATF na tanggalin na ang quarantine. Ito'y para sa fully vaccinated na biyahero papuntang Pilipinas basta may negatibong PCR test result na kuha sa loob ng 48 hours bago bumiyahe. Habang ang mga hindi bakunado o partially vaccinated naman ay kailangang sumailalim sa facility-based quarantine hanggang lumabas ang negatibong resulta ng swab test. Sobrang saya ko po kasi pag nakauwi ako ng Pilipinas, diretso na po ako sa pamilya ko. Naghahanda ng ilang OFW sa Kuwait na magbakasyon sa Pilipinas. Mas maganda yun kasi hindi na kami madedelay sa aming pag-uwi sa probinsya. Instead kung 1 month lang yung vacation mo, mas ma-consume mo yung araw sa family mo instead na sa quarantine area. Pero nag-aalala naman ang mga pauwing OFW kung sasagutin pa ba ng OWA ang tiket nila pauwi sa kanilang mga probinsya. Paglilinaw ng Polo Kuwait. But of course, ang OWA nandiyan pa rin, tutulungan sila sa airport assistance nila at saka sa pag-uwi nila sa Pilipinas. In fact, even their tickets going home ay i-handle pa ng Overseas Workers Welfare Administration. Marami pa ring OFW ang di makauwi sa Pilipinas dahil sa sobrang mahal ng air ticket, maliban kung special flights ng Embahada at Polo. Nag-request pa tayo ng special flights para ma-affordable sa ating mga workers sa mga company na gusto nilang pabakasyonin ang workers nila and of course yung mga distressed workers natin. So for this February, mayroon tayong I think 4 na ni-request na special flights. Sa Saudi Arabia, masaya rin ang OFWs sa naging desisyon ng IATF. Maganda ngayon itong ng IATF kasi wala ng quarantine. Kaysa nung nakaraang taon, umuwi kami. Naka-quarantine pa kami ng 14 days. Kaya naubos din bakasyon namin. Umaasa ang OFWs na gawin ng permanente ng IATF ang desisyong wala lang facility-based quarantine. Sana tuloy-tuloy na at maging official na itong bagong patakaran ng IATF para sa mga OFW umuwi at para na rin mabawasan din kahit paano yung gastos ng gobyerno para sa atin. Para sa TFC News, Maxi Santiago, ABS-CBN News, Kuwait. Kinukulang ngayon sa mga staff ang ilang eskwelahan sa Las Vegas, Nevada dahil sa pandemya. Kwento ng isang PhilAm principal doon, kinakailangan niyang gumawa ng trabaho ng iba para lamang matugunan ang issue. Nagpapatrol, Bev Lorente. Due to extreme staffing shortages, CCSD adjusted the calendar to allow a 5-day pause in hopes to stop the spread. Ito ang karaniwang mensaheng maririnig sa telepono tuwing tumatawag ang mga estudyante, teacher at mga magulang sa ilang mga elementary school dito sa Southern Nevada. Aminado ang PhilAm principal na si Joseph Uy na pangunahing problema ngayon ng school district ang kakulangan sa mga guro. Isyong pinalala pa ng pandemya. A lot of it is just our staff getting sick, our staff members' families getting sick, their kids getting sick, and so it's really all of the above. Naging biktima ng COVID mismo si Uy na naospital pa ng 10 araw. I already had a couple of teachers texted me kanina na they tested positive. So now they have a new timeline as far as quarantining and when they're able to come back. And then the challenge becomes who's the substitute teacher for their classroom. Sa gitna ng kakulangan ng mga guro, naging substitute teacher na din si Uy. Kahit na I have principal duties and responsibilities, I have to make sure that there's teachers in the classrooms. Minsan ay janitor pa siya. The whole gamut from transportation to food services to custodial to instructional, you never know who's going to show up. It's not easy. As the principal of Wuli Elementary School, the buck stops with me, ika nga, di ba? And so I have to make sure that the school is clean. I have to make sure the cafeteria is running smoothly. I have to make sure above all else the kids are being taught. And not just being taught, but being taught at still a high level. Samantala, hindi maiwasan mag-alala ng PhilAm nanay na si Alisa dahil sa kakulangan ng mga teacher dito sa Nevada. I'm worried po because education relies on my daughter's future very much and we need teachers. Gate naman ni Principal Uy, laging bukas ang recruiting process ng Clark County School District para pagtuunan ng pansin ang teacher shortage. Recruiting is ongoing. It's 24/7. We've recruited far and wide all over the United States and onto the Philippines and in other countries to make sure that we are getting the best teachers available for our students here in Clark County. Hindi nag-iisa ang Clark County pagdating sa teacher shortage dito sa Amerika. Maging ang Washington State at Michigan ay nangangailangan ng mga guro. Ang iba, napilitan ng magkansela ng face-to-face classes at mag-remote classroom na lang. Ang Massachusetts naman ay nag-deploy na ng National Guard para mag-drive ng mga school bus dahil sa kakulangan ng mga school drivers. Para sa TFC News, Bev Lorente, ABS-CBN News, Las Vegas. Nagdaos ng Filipino-American Heritage Night ang University of Southern California kung saan nagpakitang gilas ang PhilAm Trojan basketball star na si Boogie Ellis. Nagpapatrol, TJ Manoto. Umapaw ng Pinoy at Trojan pride sa University of Southern California nang gunitain nila ang kauna-unahan nilang Filipino-American Heritage Night. Bago ang main event, exhibition game muna para sa former college players sa isang espesyal na UAAP-NCAA All-Star Game. I've been a Trojan alumni and I'm also a San Beda alumni from the Philippines. So this is awesome. I remember a few years back, Arizona State had a PhilAm player. And back then I was wishing, oh, I wish USC could have one, and now they have one. And so it's awesome. This is so exciting. I mean, I'm from New York, and the area where I grew up, there weren't a lot of Filipino Americans at all. And so like coming to California and having that community is something that's really been great. Bago magsimula ang laban ng USC contra Cal, kinanta ng singer na si Renela Ferrer ang lupang hinirang. Ang halftime show naman, hatid ng sikat na rapper na si Ruby Bara. I haven't performed for USC's Filipino Heritage Night, but it was such an amazing experience. And the fact that they played against Cal also representing Northern California, the Bay Area, I think it was just great to see NorCal and SoCal have an amazing game tonight. Maraming mga Pinoy mula Southern California ang sumuporta at nakiisa sa makasisayang event. Para sa kanila, espesyal ang gabi dahil di lang ito ang unang PhilAm Heritage Night, kundi dahil na rin sa on-court representation dala ng PhilAm na si Boogie Ellis. It's great to see the Filipino community support our local sports, especially when we have representation. It's really great to see Boogie Ellis there playing really well today, and very prideful of my alma mater here at USC. And yes, let's go on and fight on. At ang PhilAm Night naging Boogie Night, dala ng mainit na shooting ng third-year player. Bumuo si Ellis ng 21 points para maselyo ang panalo kontra Cal 79-72. Ito na ang season high ni Ellis mula nang lumipat siya sa USC. It was a great experience, you know. I'm glad that a lot of people came out and came to support us tonight. And I'm glad that we got a win, but it was definitely a great motivation. Scored a lot of points today. I'm so proud of him. Celebrating Filipino heritage. Umangat naman ang record ng Trojan sa 18-3 at ngayon rank number 19 na sila sa buong bansa. May 2-game road trip sila sa Arizona bago bumalik ng LA para makatapat naman ang karibal na UCLA. Para sa TFC News, TJ Manotok, ABS-CBN News. At yan ang ating mga balita mula po sa iba't ibang bansa hatid ng TFC News. Para po sa mga balita mula sa ibang panig ng mundo, mag-log on lamang sa news.abs-cbn.com/TFC News. Maraming salamat, kapamilya!